Hello guys! Welcome muli sa aking garahe. Sa episode na ito, tuturuan ko kayo kung paano palitan ang rear differential oil ng inyong mga sasakyan. Ngayon, kung ang sasakyan ninyo ay medyo luma-luma na tulad ng akin, baka hindi nyo napapansin yung inyong differential. Kasi baka change oil kayo ng change oil pero engine oil ang lagi nyo pinapalitan. Na-overlook nyo na yung differential oil. Ngayon, kailangan nyo rin palitan yan. At yan ang ituturo ko sa inyo ngayon. Pero guys, bago tayo magsimula, kung first time nyo dito sa aking channel, mag-subscribe kayo para marami pa kayong matutuhan ng mga DIY job sa inyong mga sasakyan. At pakisuyo rin na bisitahin ng aking official website, noahsgarage.com, at doon din sa Instagram at sa Facebook. Nakapost sa inyong mga screen. Okay? Yun. Muna di tayo magaling. Ito mga tools na kailangan natin. Pag-uusapan natin ngayon, siyempre, puro sa mga... Ngayon, bago tayo magsimula guys, kaunting kaalaman lang. Itong aking sasakyan ay Montero Gen 2. Hindi siya 4x4. Pag sinabing 4x4, yung apat na gulong ang kumakamot, yung may power. Dito, 4x2 lang, yung likurang mga gulong lang, yung may power. Kaya meron siyang rear differential. Kung 4x4 ang inyong sasakyan, may front differential din yun. At may transfer case din yun. Ayan. Lahat yun, kailangan palitan ng oil in due time. Ngayon ang tanong, kailan ba dapat magpalit ng oil? Commonly, 30,000 to 60,000 kilometers. Yan, yung mileage nyo bago kayo magpalit ng bagong oil sa differential ninyo. Ang sasakyan kong ito ay 5 years o 6 years na. Magsi 6 years na siya. Pero ang mileage niya ay magti 30,000 lang. So, kasi bahay-eskwela, bahay-trabaho lang ito. So, napakababa nung kanyang mileage. Pero papalitan na rin natin kasi 6 na taon na nga rin siya. Kaya papalitan natin siya ngayon. Kaya yun ituturo ko sa inyo. Kaya kung ang sasakyan nyo, medyo luma na, kung mga 30,000 pataas na ang mileage, palitan nyo na rin yung differential ninyo. Ngayon, bakit ba kailangan palitan ang rear differential? Mga maitanong ninyo. Kasi kapag na-overlook nyo yan, maraming drivers ang owners na na-overlook ang differential oil. Pag hindi nyo yan pinalitan, over time, matutuyo yan. Pag natuyo yan, iingay yan. Pag nag-ingay yan, umingay yan, mag-fail yung inyong differential. Maglalak yung gear nyo, maglalak din yung inyong rear wheel. Baka madisgrasya pa kayo. Kaya kailangan din talaga na i-maintain niyo yung rear differential ng inyong mga sasakyan. Uso pa naman ngayon, marami mga tao bumibili ng mga SUV, AUV, Innova, Adventure, itong Montero, Fortuner. Lahat yan may mga differential. So kailangan yung i-maintain yun at tuturuan ko kayo ngayon kung paano palitan yung oil ng differential. Madali lang to, Madali lang. Kayang-kaya nyo rin. Kung kaya ko, kayang-kaya nyo rin, So, ano ba yung mga gagamitin nating tools? Tingnan natin. Okay, guys. Ito yung mga gagamitin natin sa pag-change oil ng rear differential natin. Unang-una, kailangan natin ng gear oil. Yan. Gear oil. Mitsubishi mismo ito. Ang specification niya, GL-5 SAE90. Sa owner's manual, nakalagay 80 lang. Pero okay na ito dahil wala na tayong mabili na 80. So, SAE90 viscosity na lang. At karamihan naman, maski sa kasaga, ito na ang ginagamit sa mga Montero Sports. Ngayon, sa aftermarket, may mga ibang mga brand na mabibili kayo, gear oil din. Yung iba, fully synthetic pa. Okay lang din yun, basta GL-5 at SAE90 yung viscosity. Pero mas advice ko sa inyo, ito ang gamitin nyo. Itong Mitsubishi. So, ang capacity ng rear differential natin ay 2.1 liters. Ito ay 3 liters, So, kasyang-kasya na yan. Sobra-sobra pa. Meron din tayong basahan. Gagamitin natin ito mamaya. Ang funnel natin, kailangan ay maliit yung butas para magkasya sa fill plug. At meron tayong cable tie para ipangpantatali natin mamaya sa ilalim. Bakit natin kailangan itali?
Para sa akin lang yun, para kasi di ako mangawit kasi itong gear oil na ito ay napakalapot, no? Ang tagal maisalin yan. Kaya baka sobrang tagal, mangawit ako. Tatali ko na lang yung funnel. Meron din tayong gloves, no? Kapag tatrabaho kayo sa oil, sa kotse nyo, kung may kinalaman sa oil, sa fluid, kailangan lagi kayo naka-gloves at lagi kayo naka-goggles, no? Protection sa mata para matalsikan ng inyong mata, no? Ma-damage pa yung mga mata ninyo. Kaya lagi kayong mag-wear ng goggles. Meron din tayong breaker bar. Kung meron kayong socket wrench, okay lang din yun, ano? Kung anong klaseng wrench. Basta 24mm, no? Kasi ang gagamitin natin ay 24mm na socket, no? So, itong gagamitin ko para may leverage ako. Okay? Tapos, meron din tayong Allen wrench. Baka natanong nyo, bakit kailangan natin ng Allen wrench? Well, kasi yung drain plug ng Montero Sports ay ibang klase yung bolt niya, no? Hindi kasya yung regular wrench. So, ang kasya lang itong Allen wrench na ito, yung 3/8 ang size. So, para may leverage tayo pagbukas, lalagyan natin ng bakal, no? Para meron tayong leverage para magbukas tayo, no? Pag hindi pa maipasok ito, kailangan nating pukpukin. Okay? So, optional lang, hammer. Yan. So, meron din tayong torque wrench. Ito. Yan. Para nasa right torque specs yung fill plug natin, no? Pagka binalik natin yung fill plug. Meron din tayong container. Ito. Yan. So, gamit tayo ng container. Kung meron kayong batya, pwede rin yun, no? Para makatch yung oil. So, kapag nag-change oil kayo ng differential o engine oil, no? Kailangan maging responsable tayo sa pag-dispose ng mga oil natin. Kaya lagi nating alalahanin yung ating mga oil, huwag tayo mag-pollute ng environment. So, tara, umpisahan na natin mag-change oil ng ating rear differential. Okay guys, nandito ngayon tayo sa ilalim, ano? Nasa likuran tayo ng sasakyan, no? Andito yung spare tire, no? Nasa harap ko. At ito yung rear differential, okay? Ito yung makikita nyo lagi sa ilalim ng mga truck, di ba? Ito itsura. Yan yung differential. Yung ibang mga sasakyan, ibang Montero, mga Toyota Fortuner, mga FJ Cruiser, pagka 4x4 yung sasakyan nila, meron din silang front differential doon sa harap naman, no? Pero ito ay 4x2 lang naman ito. So yung akin ay rear differential lang. So ito yung nagbibigay ng power para maikot yung ating gulong, no? Yan, sa likod. Kaya itong Montero na ito ay rear wheel drive din, ano? Yan. Kaya ito yung differential. Asan ba yung fuel plug? Yung fuel plug ito, no? Yan yung fuel plug. Yan yung bubuksan natin. At ito naman yung drain plug. Yan. Gagamitan natin yan ng Allen wrench. Yan. Ilalagay dyan. So, dito tayo magde-drain. Dito naman yung pag-fill, no? So, buksan muna natin to. Itong fill plug. Tingnan natin kung ano yung level ng liquid sa loob. Yan. Tsaka pag binuksan natin to, mabilis na ma-drain yung oil. Okay? Yun. Yan. So, ito yung fill plug. Okay? So, dito tayo mag-refill, no? Tanggalin naman natin tong drain bolt, no?
So guys, ito yung mga bolt, ano? Ito yung fill plug, no? So wala siyang magnet, ano? So punasan lang natin. Ayan. Kita nyo yung gasket. Yan. Dapat yan papalitan, ano? Yan, dapat yan papalitan. Okay? Pero dahil sa wala tayong auto shop na mga bukas ngayon, so sa susunod ko na papalitan ito, no? So re-reuse ko muna siya for now, okay? Ito naman yung drain plug. Ayan. Makita nyo, yan, kita nyo yung gunk na yan. Puro metal yan, metal debris yan, no? Nandun sa oil. So punasan natin. Grabe. Yan yung magnet. May magnet yan. Yan. So ito yung magnet. Ito yung magnet, no? Meron ding gasket yan. Dapat yan, papalitan nyo rin. So next time ko na ito papalitan pagka mag-change oil ulit ako ng differential, ano. Ganun lang, no. Nahirapan ako pag baklas na ito kasi medyo na ano siya, na lost thread siya, no. So kailangan nyo lang pukpukin para ano siya, matanggal, ano. Yun. So kaya muna natin dito yan. So refill na natin yung ano. Balik na natin itong ano, itong drain plug para mag-refill na tayong bagong oil. Okay? Okay. So, ito yung nakuha natin, ano? Yan. Talagang almost 2 liters lang talaga siya. Yan. Tumutulo-tulo na lang. Okay na yan. Pwede na natin ilagay yung drain plug, ano? Pwesto ko lang tong camera. Okay guys, so mag-refill na lang tayo, no? So nakita nyo, no? Tinali ko na tong funnel dito sa taas. Yan, no? Yun yung cable tie, kita nyo? Tapos nakapasok dun sa refill plug. Okay? Yan, para di tayo mangapit masyado.
Okay guys, close na natin na to, no? Torque natin siya 27 foot-pounds. Okay? Yun, isa pa. Narinig nyo yung click, tapos na yan. Okay. Okay na yan. Okay guys, we are done. Tapos na tayong maglagay ng bagong oil sa rear differential natin, no? So, ganun lang kadali, mag-change oil ng rear differential. Kung ang sasakyan ninyo ay tulad ng akin, Montero Sports, ganun din ang magiging procedure nyo pagtanggal ng drain bolt. Yun lang yung pinaka-challenging doon kasi Allen head yung bolt niya. Kaya kailangan mong pukpukin, yung pala ang style doon. Pupukpukin mo muna para mag-loose siya. Okay? So, ganun lang yun. Yung ibang sasakyan kasi, mga FJ Cruiser, Fortuner, 24mm din yung gagamitin dyan. Socket wrench tulad nito. Itong fill bolt. No? Ito kasi medyo pinahirapan pa tayo. Siguro ginawang ganyan para hindi makapag-DIY yung mga may-ari. Maiwasan yung DIY. No? Kasi less profit yun sa Mitsubishi. Siyempre, gawa naman natin ng paraan, di ba? So, kung magpapagawa kayo ng differential sa kasa o kaya sa mga auto shop, naku, libo yan. So, nakatipid kayo, di ba? Bibili nyo lang yung gear oil. So, malaking tipid na save nyo sa pag-DIY ng inyong differential oil. Kung meron kayong front differential sa harap, kung 4x4 ang sasakyan nyo, kailangan nyo rin palitan yung gear oil doon, okay? So, kung naging helpful sa inyo ang video na ito, pasuyo naman na i-like ang video na ito at subscribe na rin kayo para marami pa kayong matutuhan ng mga DIY project, DIY job sa inyong mga sasakyan. At pakiclick din yung notification bell icon para lagi kayong updated sa mga new videos ko. Maraming salamat sa panonood. Sa ulitin!